Hi guys, for today's video nga pala, papakita ko sa inyo kung paano at ano yung trabaho ko dito sa casino. So, ngayong araw na to, yung job order ko ay pagpalit ng table ng blackjack, poker. So, manood lang kayo guys. Papakita ko lang sa inyo. Ito yung job order ko ngayon. So una-una, tanggalin ko muna to. Natanggal ko na. Nakalimutan ko lang mag-film kanina. So tanggal ko na ito yung luma. So tapos natin yan. Tapos tanggalin ko yung mga excess na mga staple. Linisan muna natin bago natin kabitan ng bagong cover. Video pala ako guys, dahil allowed na tayo ng pinayagan ako gawa ng video dito sa loob ng casino. So guys, natanggal ko na lahat yung mga staple dito sa gilid. So ang sunod kong gawin ay ilagay na yung bagong cover. Minsan ng puti. Then ito na yung bagong guys, oh. Ito yung bagong cloth layout. Isintro natin kasi kailangan balance. Kaya binaligtad ko dahil mayroong guide na dito para hindi na ako mahirapan.